Hi mga Ka-Tsada! Magandang araw sa inyo! It's me once again, Jun M, and welcome back to my YouTube channel. Matagal din tayong nawala since the last time na nag-upload tayo ng video dahil na busy tayo sa mga iba't ibang proyekto. But simula sa araw na to, ay itutuloy natin ang pagluluto ng mga paborito niyong pagkain in Cagayan de Oro style. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, ay mag-subscribe na rin kayo at pwede nyo rin panuorin ang mga cooking video natin. Kagaya nito, eto, at eto pa. Pwede nyo rin mag-request sa comment section ng kahit anong pagkain at lulutuin natin ito in Cagayan de Oro style. So ano pang hinihintay nyo? Comment down below na!